Darling. Oh, Wala kang atake, mga tatakuan, mga tatakuan na ang kaulan. Ay! Ay! O di daghang kwarta. Naadi sugar mami. Ay, karon kabalo na ko. Naadi si sugar mami. Karon lang ka mubalik ka. Makahulam jud ko mo. Darling, kanang wala man sa pagkanda kwarta darling kay nay ako pa dito. Parin ako sige, mga pangulam sa kwarta niya. Wala ako sa kwarta. Nagpasali Oo. ka yung pagpahulam Oo. mo. Pasali ka. Mo gali 2,000 naman. Wala man ako 2,000 lang. 2,000 taga ako 2,000 ba? Kay yata na sa pare kay problemado kay to kay kailangan sa kwarta para matagaan ako sa kuan ba 2,000. 2,000 lang. Ay, amo ba? O sige, magkisa ka.